Magandang umaga. Welcome back sa channel. So, breeding season na mga tol sa pang summer race para next year. So, yung club namin release na yung ring niya eh. So, since hindi ako makakapag-breed kagad ngayon, gawa nung yung mga ibon medyo lugon eh. Pero ano na yung lugon nila, paano na? Patubo na, hindi palagas. So ayan, so habang hinihintay ko yung makumpleto yung lugon. So sasamantalayin ko na yung para hindi masayang yung oras mag-antibacterial uli ako. So actually tapos na silang ma-flushing cleansing last month. Kaso lately nag-uulan eh. So ulitin ko siya. Prevention lang for 3 days. Magpupurga din ako. So bali ito yung last na lang eh na hinihintay. Kaya hindi ko malinis yung yung breeder cage gawa nung dahil dito sa to. Plano kong linisin yan eh, yung buo na yan. So yung buti na lang na hihintayin ko ring matapos yung lugon ng mga to. So ito nga pala mga tol, yung mga gagamitin kong gamot para sa pagkondisyon ng breeder. Para na rin dun sa nagtanong sa akin kung paano ako magkondisyon ng breeder sa breeding. So ako kasi inuuna ko yung sa deworming. So ang ginagawa ko yan sa hapon, fasting na sila. So hindi na ako magpapakain yan. Tapos sa umaga ng alas 7 maglalagay na ako sa tubig na ito, ipapainom ko sa kanila. So powder yung gagamitin ko ngayon. Itong 1 sachet nito good for 1 gallon. So since breeder naman yung paggagamitan ko, tataasan ko yung dosage nya. Gagawin kong 1 sachet sa kalahati sa 1 galon. So adjust na lang kayo nun. So since yung 1 gallon di mo naman mauubos sa isang araw yon, adjust na lang. So mangyayari niyan mga 2 liters lang na 3/4 ng 1 sachet, mga ganun. Good for na yun. Maghapon na yun. Yun na yung inumin nila. Tapos after nun ako sa sipon. Prevention. Lalo na lately kasi nag-uulan eh. Tapos magpi-prevention din ako ng para sa salmonella. Ganun din sa sa coccidiosis. Prevention din ako for 3 days lang. Bali itong 4 na to, for 3 days lang ang gagawin ko, prevention lang. So ito naman sa pang anti-cancer. So since marami sila, ang gagamitin ko yung liquid. Marami kasi sila eh. So ito mura lang to mga tol. Ito kung ako sa inyo, ito na lang gamitin nyo. Nasa 38 pesos lang to eh. Kesa dun sa bibili kayo ng pangkalapati na anti-cancer. Pero kung 2-3 lang even yung paggagamitan nyo sa anti-cancer, mag-tablet na lang kayo. So kung ako gagamit nito, atin ko to sa 4. Yung isang tablet, atin ko yun sa 4. Kasi kapag sa kalahati lang, medyo mataas pa rin yun eh. Medyo malakas yun kasi ang isang tablet nito 500 mg na eh. So kung sa kalahati 250. So
Kung ako gagawin ko yan 4. So yun, kung 2-3 lang ang ibon ng ano nyo, mag-tablet na lang kayo. So yan, for 3 days yan. So ito lahat to gagamitin ko to within 3 weeks naman eh. So mag-ano na lang kayo. Kunyari after nyo rito, bago kayo sumunod dito, palipas lang kayo ng isang araw, mga ganun. Plain lang yung water. So ganun yung ginagawa ko. So yan. So para next pagtapos ng lugo nila, salpak na lang tayo ng breeding, dire-diretso na. So yun nga, since nag-release na ng pang summer race na singsing eh. So yan mga tol, ganun ako mag-kondisyon. Siguro by next mga 3 weeks siguro to ang nito, makakapag-umpisa na ako. So yung 3 weeks na yun, gagamitin ko yung time na yun para sa yun nga, yung deworming, mga para hindi sayang, para next month salpak na lang tayo. So yan mga tol, checkin natin yung ibon sa taas kung kung may nakauwi pa. So itong dalawang to, tinuturuan ko sa mag-viewing sa labas eh. Ito yung dalawang inakay na bago. So kahapon mga tol, meron tayong bumalik na 3. So ayan. So itong grizzle bumalik, saka itong paborito kong blue check. Ayan. So ito yung isa sa in-expect kong di nauwi eh, kasi bata rin to eh. Kaidaran nito ni yung anak ni Black Tiger. So yung nestmate niya hinihintay ko pa. O yan. Saka yung isang yun, yung si Balat, yun. Isa rin sa nakauwi, 3. So sa ngayon may kulang pa ako ng 2. Hinihintay ko pa yung 2, so hopefully makabalik pa yun. Balik kahapon, lakas ng ulan eh. Kahapon ng alas 12 nabutan sila. Ito umuwi na to, mag alas 5 na yata yun. So yan, so idudugtong ko na lang mga tol yung yung kuha ko na nung umuwi tong mga to, yung 3, para makita nyo rin. So ayan mga tol, may isa pang bumalik, mag alas 2. Bali nabutan sila ng ulan eh, lakas ng ulan kanina alas 12.
nestmate niya wala pa. Saka yung dalawang bata. Bali mag alas 4 na eh. So abang-abang pa. So yung nestmate nito medyo may chance din siguro. Pero dun sa dalawa medyo alanganin ako eh. So kulang na lang ako ng 3. Buti naman nakauwi pa to. Gusto minom, kunin ko lang yan. Yan, sana may makabalik pa. Abang-abang lang. So yan mga tol, meron akong nakitang ito isa humabol. Balikat tapos ko lang magpakain eh. Ayan. Yung sinasabi kong hindi ko nasang uuwi, ito umuwi. Buti nakauwi pa to. Isa pa naman to sa paborito ko. So yung nestmate niya may chance pang muwi. So yan nga mga tol, so yung dalawa abangan pa natin. So alas 10 na ng umaga eh. So siguro mamaya meron din uwi, makakauwi pa yung dalawa. So ito, turuan ko lang sa labas, palabasin ko lang.
Bali, itong blue check na yan. Pinsan ni ano yan eh. Yung puti. So, pamangkin ni Black Tiger. Actually, nag-iisang anak lang to eh. Kaya iingatan ko rin to kasi gusto ko rin matest yung pair na yun. Meron pala siyang, yung nag-iisa palang last. Kapatid din niya yun. Kaso hindi ako maglalaro nun eh, yung kaibigan ko. Ipapalaro ko sa kanya gawa nung wala na akong ring eh. So ayan. So ito, nag-iisa sa akin. Kaya ingatan ko to. So ayan mga tol, sa ulitin uli. Abang-abang lang ako rito. Thank you sa panonood.